Luto na po ito mga ka-studio. Tingnan nyo po. Wow, ganda na po. Wow. Tuluin nating mantika dyan. Good morning mga ka-studio. Good morning! Today mga ka-studio, magluto na naman po kami. At ang lulutuin namin for today's episode ay Crispy Lechon Kawali. Yan, itatry namin best namin mga ka-studio na maging malutong po ito. Yes. Pero hindi namin alam yung anong tawag o kalalabasan. Result po nito. So tara na! Simulan natin lutuin, hindi natin patagalin to mga studio. Tara. Kuha muna tayo ng tanglad mga ka-studio. Tama na to. Let's go. Unang-una mga ka-studio, magpakulo ng tubig. Pag makulo na yung tubig, lagay na yung mga ingredients na kailanganin natin. Kakailanganin. Unang-una, we have laurel leaves, peppercorn, tapos ito yung kinuha ni Mrs. kanina mga studio, Lemongrass. lemongrass. Maglalagay din ako mga studio ng kunting asin. Yan. Tapos ilagay na ang karne. Tandahan lang kasi mainit na yung tubig. Yun. Palambutin natin yan mga ka-studio. Balikan natin mamaya. Check natin kung malambot na yung karne. Wow, lambot na po. Butla ng tinidor. Tandahan nyo lang po. Yan. Timplahan natin to. Timplahan natin to ng asin mga ka-studio. Sa gilid, asin. Para mainit pa siya, matunaw yung asin, manood dito sa karne natin. So kunti lang po ha, kasi hala to siya. Hindi ko pa nilagyan ng balat. So yung gagawin natin dito mga ka-studio, ganito. Lagyan ko ng hiwa. Yan. Dito din. Yan. Sobrang init pa po. Ini yung isa. Ito naman. Ito. After nalagyan ng hiwa mga ka-studio, balik natin ganyan, tapos lagyan natin ng asin. Pahiran nyo po ng asin. Yan, sakto na yung asin na yan. Tapos kuha ko ng strainer, sandali. Dito, lalagay ko dito mga ka-studio. Yan. Tapos ibilad natin sa araw ng mga 1 oras o 2, depende sa free time nyo po mga studio. Try, bilad natin to.
Okay na to mga ka-studio. Tara, isasalang na to ni Mister. Putok-putok. Okay na to sa first frying mga kastudyo. Magsisikan fry pa tayo. Ang ganda na ng balat, mang. Ang ganda ng kulay. Wow, yung isa, oh, grabe. Ang putok. Here we go, second frying. Para maging crispy po, piksa na itong tubig. Yabaan ba? Luto na po ito mga ka-studio. Tingnan nyo po. Wow, ganda na po. Ang laki. Putok pa. Huwag natin sobraan kasi baka mawala yung juice sa ilalim ba. Dapat juicy pa rin sa ilalim tapos crispy sa labas. Wow. Tuluin nating mantika dyan. And this is it mga ka-studio. Luto na po ang ating crispy lechon kawali. Yan, mukhang sarap ng kumain mga studio. Hindi na natin patatagalin to. Pray muna tayo. Another one lucky winner ng 500 pesos for reveal namin mamaya po. Yes, abang-abang po tayo. Tara. Okay. Lord God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance and protection. Amen. Amen. Tara po. Ayan. Hatulan na natin to kung crispy Tingnan na, ba ah. talaga. Sa iyo to, mang. Sige pa. Wow. Ang ganda po na pagkaputok niya. Thank you Ito naman pa. sa akin sa baba. Bukan na natin da. Ay, naputol na siya. Hindi ka na. Ito ako. Yan. Kain po tayo. Kain po tayo. Crispy talaga. Ang init pa po. Ang sarap no? Ang sa init. Inila, init to ya. Bagong luto po talaga. Ano siya? Hindi bang. Sobrang juicy oh. Lambot. Ang lambot din po. Saan sa ito? Init pa kayo magkapaso. Ang sarap po niya isawsaw sa sukang pinakurat. Another crispy bite. Ang gaya natin po. Grabe po, malutong. Kainit. Init pa kayo. Muna nindot na kao, ninit pa ba? Hanggang. Grabe. Sarap no?
Ang juicy pa mang lami kay ang luto. Sakto lang yung timpla pa, hindi siya maalat. Ayos pagkatimpla natin, ma'am. Miming. Paabot ra kadami, kumana mo, ming. Grabe, crispy balat eh. Ang ganda-ganda po ng balat niya. Oh, tanggal na. Sobrang init na ilalim. Ang sarap po mga kasudyong. Mahangin dito. Sobrang init. Tsaka yung ganito pagka-style mga kastudyo, hindi siya masyadong mapula ba? Parang hindi siya sunog ba yung datingan niya ba? Kasi juicy yung ilalim ba, no? Kasi yung nasubra po sa fried, mawala po yung juicy sa ilalim. Sobrang papalapit na talaga yung Pasko pang. Advance Merry Christmas po sa inyong lahat, mga kastudyo. Advance Merry Christmas po. Nadir crispy nga. Naubos mo na yung crispy mo. Masarap yung crispy pang. Hindi nakakaumay yung crispy. Yun. Hindi ko Busog na ako, maubos. naubos ko na. Ubos ko ng kanin. Itong isa mga studio, maya lang kakainin namin yan. Tsaka yung cameraman, baka naglaway na. Sa kanya itong isa mga studio. Grabing sarap. Magre-reveal na po kami ng one lucky winner po. At ang lucky winner natin ngayon ay si Ma'am Evangeline Rivera Blas. Wow, congratulations po ma'am. So ipipm ka namin sa Facebook page po namin ma'am. Yes po. Congrats po sa 500 pesos cash na napanyalunan nyo po. Yes. Magang pamasko po yan galing sa Bisaya Studio family. Congratulations po ulit Ma'am Evangeline Rivera Blas. Yan, ito pala nakikita yung mga studio mic pala namin. Dito namin nilagay para marinig naman yung pagkain. Shout out muna ako mga studio. Special shout out kay Ma'am Jean Laride. Ito po si Ma'am. Oh, mayroon din po siyang YouTube channel po. Sobrang bait po nito. Na close friend po namin. Online lang po na kami nakilala. Sobrang bait talaga nito ni Ma'am. Kaya please po puntahan po. Tsaka special shout out din kay Ma'am Camille San Vicente. Hi Camille. Hi Camille. Special shout out kay Tay Dinsyo and Naidis TV. Hello. Flame Monster Roblox. Hello. Shout out sa mga kaibigan ni Shirley na sina Ila, Dayen, Lynn, Irene, Miloy at lahat ng mga taga TWS family from Dumaguete. Hello sa inyo lahat. Shout out Claire TV Mukbang Carrasco. Binhar Dalumpinis. Shout out sa pamilya ni Michael Jane or Michelle Jane
alay ay sa San Esteban, Ilocos Sur at Angono, Rizal at sa asawa niya na si Michael Dante. Hello. Lini Joy Alo from Davao, Buhangin. Upada family, Judy Ann La Peña, ito po mayroong channel. Celeste H from Vallejo, California. Susan and Didit from Milan. Achi Ilnas, Ginaline Bautista. Marian Nakpil. SG Yaptan from Baguio. Jaren 18. Zini Go. Daklis family from Samar. Joy Jorilia at sa mga kasamahan niyang guro sa Luz Villa, Pinan. Hello po sa inyo lahat. Hi po, Erlinda Tababa. Mami Lisa ng Pampanga. Hello tita. Kian Murillo from Marigondon. Isim Hall Official. Sandis Araneta. Princess Sumigkay. Chabilita Sanara. Miss Sacrifice. Saka shout out din kay Jford Makalisang. Hello. Lagsilon family. Ito po si GD Lagsilon niya. Isa po siya sa mga nanalo ng 500 pesos cash po. Yes. Shout out Hello. din kay Catherine Lagsilon, yung wife niya po. Si Chiska Claire Lagsilon, yung anak niya. At si Precious Claire Lagsilon, anak niya din po. Hello po sa inyo lahat. Tsaka shout out din kay Michael and Mariana Guzman. So yun na po lahat mga kastudio. Sana po nag-enjoy kayo sa mukbang namin today po. Crispy Lechon Kawali. Sobrang sarap po mga kastudio. Panalo po sa lutong at juicy po. Yes. So bye for now and kita-kits tayo sa susunod na outdoor mukbang. Bye. Bye-bye!